Welcome katropa sa Tropang IT Community. Siyempre dito lang yan sa Kuya I.T. channel. Kung baguhan ka lang po sa channel natin mga katropa, ako nga pala si Kuya I.T. and in this video, meron po tayong tatlong gagawin. Una po ay i-unbox po natin itong nabili kong HDD or Hard Disk Drive or Hard Drive. This is the Seagate Barracuda 2 TB. Yun. Pangalawa mga katropa ay papakita ko din po sa inyo kung paano po natin ito install sa ating system unit. Pero syempre yung casing po natin mga katropa ay yung mumurahin lang, yung generic lang, hindi po yung mga tempered glass. Ano po? So pangatlo mga katropa ay check din po natin yung health nito. Nang sa ganun po mga katropa, just in case na kung bumili po kayo ng hard drive, alam nyo na po kung ano po inyong dapat gawin. So buksan na po natin. So okay naman, Ninja Van po yung yung nag-deliver. So, ito po yung kanyang itsura mga katropa. I'm not sure if makikita po ninyo. Seagate Barracuda 2 TB. Good. So, nabili ko ito mga katropa sa Shopee. Sa halaga lang po ng 2462. Yun, included na po dyan yung shipping kasi yung price niya talaga ay 2412. Pero nabili ko ito mga katropa before pa po yung pandemic. So, pero ngayon na-check ko sa Shopee is parang bumalik na po siya sa dati. Yung kanyang presyo ay 4413. Yun, bumalik na siya sa dati. Pero minsan mga katropa, depende po yan sa sa Shopee. Minsan po meron silang discount, meron silang promo. So, minsan bumaba po yan. Para naging 43. Yun, ganun. So, pag-check nyo na lang mga katropa. Actually mga katropa, hindi po talaga ako fan ng Seagate. Maka-WD talaga ako. Yung Western Digital na hard drive. Kasi sa Seagate mga katropa, meron po ako mga past experiences about po sa hard drive na to na hindi maganda bilang isang computer technician. So, pero nakita ko po yung presyo sa Shopee na to, 412 lang. At least parang presyo lang siya ng 1 TB. So, yun, parang it's not a bad idea naman to give it a try, di ba? So ngayon po mga katropa, pupunta na po tayo sa basic specification at performance po ng ating HDD o itong Seagate Barracuda. Una po sa lahat, syempre, this is an internal HDD, 3.5 inches. So, design talaga to para sa mga desktop computers. So, kung para po sa laptop ang gusto niyo, piliin niyo po yung 2.5 inches. At ang kanyang storage capacity mga katropa, ay nabanggit ko na kanina, 2 terabytes or 2000 gigabytes. Ang kanya naman po interface mga katropa ay SATA 6.0 or 6 gigabit per second. Or mas kilala po sa tawag na SATA III. Pero syempre backward compatible naman ito mga katropa sa SATA 3.0 at SATA 1.5 o yung SATA II at SATA I. At ang kanya namang maximum sustained transfer rate mga katropa ay 210 Mbps. Pero I doubt it mga katropa, pero try na lang po natin mamaya. Bonus na lang, try po natin yung kanyang transfer rate. Mag-transfer po tayo ng mga videos mami matapos natin i-check ang kanyang health. Ang kanya namang cache mga tropa ay 64 MB, but much better sa aking old HDD na 32 MB lang. At ang kanyang RPM or rotation speed or revolutions per minute ay 7200. So, much faster, much better sa aking old HDD na 5,400 lang ang RPM. By the way nga pala mga katropa, before po tayo humawak ng computer components or internal components po ng computer po natin, make sure po natin na ma-eliminate or ma-avoid po yung ESD or yung electrostatic discharge na pwede po makasira ng computer components po natin. So, paano? Yung iba po mga tropa ay gumagamit talaga ng anti-static wrist strap. Pero kung wala ka po nun, wala namang problema. Gagamitan po natin ng old school, yung the power of touch. So, by this time mga tropa, just make sure lang na naka-turned off talaga yung iyong power supply or naka-unplug po ito sa iyong electrical outlet. So, ang gagawin po natin mga katropa ay i-touch po natin yung metal parts ng ating computer chassis nang sa ganun po ay mag-ground po natin yung ating sarili or man-neutralize po yung static charge sa katawan po natin. So, after po natin yan magawa mga katropa ay pwede nyo na pong hawakan yung computer components tulad ng HDD at RAM. So, I will be making a video mga katropa about this ESD. But as of now, dahil mababa na itong video na to, let's continue sa pag-install ng ating hard drive. At ngayon mga tropa ay na-install na po natin yung ating HDD. Pero upon checking po sa my computer po natin or sa this PC ay wala po tayong nakita ang bagong hard drive. Nasaan na ba yung ating 2TB na hard drive? So ang gagawin po natin mga katropa, right click po natin yung this PC or my computer. Punta po tayo sa manage and then sa disk management. Yan, meron pong wizard na magpa-pop up dyan mga katropa, yung initialize disks. So as you can see mga katropa, yung ating pong 2 terabytes ay unallocated pa po. So kailangan pa po natin mamili ng partition style. So my recommendation mga katropa, kung ang gamit po ninyo ay Windows 8 pababa, select nyo pong MBR. Kung Mac OS po kayo at Windows 10, then GPT is a good choice po para sa inyo. So in this video mga katropa, in this tutorial, ay ang pipiliin ko po ay GPT. And then after po ninyo mapili yung partition style na gusto po ninyo mga katropa, click lang po yung OK. Paki-follow na lang po ng wizard, installation wizard. And as you can see mga katropa, nandyan na po yung ating 2 terabytes na hard drive. And ngayon mga katropa, pupunta naman po tayo sa pag-check ng health. So may recommendation mga katropa ay download po ninyo yung Hard Disk Sentinel na software and paki-install na lang din. Paki-follow lang ng wizard sa video pa natin. So after that mga katropa, i-run nyo lang po yung Hard Disk Sentinel yan. At pag makikita nyo na mga katropa yung health po ninyo, health ng inyong hard drive. So as you can see mga katropa, healthy po yung ating 2 terabytes. So as promised po mga katropa, itetest po natin yung read-write speed ni Seagate Barracuda. So ang gagawin po natin mga katropa ay kukuha po tayo ng files from my old HD, mga 3 gig at i-kopyahin po natin papunta sa Seagate Barracuda. So, let's start. So yun po yun mga katropa. Actually na-amaze po ako sa result kasi nga umabot po siya ng 218 yung kanyang transfer rate. Pero yun nga, nag-fluctuating siya mga katropa. I'm expecting kasi mga katropa mga 150 lang Mbps yung transfer rate niya. Pero so far ay nag-exceed po siya sa aking expectation. Based po sa aking computation mga katropa, this is my personal computation lang. So kung 3 gig mga katropa at kung na-maximize niya yung 210 Mbps, aabot po tayo ng 15 seconds sa pag-transfer ng files. Pero yung result po natin mga katropa ay umabot tayo ng 18 seconds. So, merong talagang pag-fluctuates ng transfer rate, which is normal lang naman. So far, ay the transfer rate is really good. So, yun na po yun mga katropa. Dito lang po natin natapos po yung ating video. Medyo mahaba-haba na. So, kung nagustuhan po ninyo mga katropa, pakiclick lang ng like, subscribe button at saka ng notification bell para sa susunod pa po nating mga video. So, until next time, as always, keep on learning.